Ito ko sa inyo. Basahin ko sa inyo, sir. Meron po letter para sa inyo. Sige, sige. Manungin din sila. Kailangan ko touch yun. Message ko sa inyo. Hello, Daddy. Surprise! Happy birthday, Daddy. Wish ko na magkaroon ka pa po ng madaming birthday na malakas at nasikla ka. Napaka-blessed namin dahil ikaw ang naging daddy namin. Kahit minsan makulit ka. Salamat po sa lahat ng sacrifice mo at sa pagtitiis mo para lumaki at makamit mo po namin kung ano po kami ngayon. Hindi kayo nagsawa ni Mama na mahalin at alagaan kami at hindi rin kami magsasawa na alagaan at mahalin kayo hanggang pagtandaan. Alam po namin mahirap ang sakit mo, ang pagpunta sa dialysis 3 times a week at tinutusok lagi. Pero pray lang po tayo at tiis lang po. Alam ko na ayaw mo maging pabigat kaya ginagawa mo mag-isa. Pero pag di mo kaya, nandito kami para alagaan ka. Huwag po tayo magsawa na tumawag kay Lord. Nagpapasalamat po kami kay Lord na ikaw ang binigay niya na ama sa amin. At kahit papiliin po kami ulit, ikaw pa rin po ang pipiliin namin, Daddy. Dahil ikaw ang best dad namin. Sana next year, pwede na umuwi para sama-sama na natin i-celebrate ang birthday mo. Happy birthday ulit, Daddy. May you have more birthday to come and good health. Stay loving husband and father to us. We love you, Daddy. Happy birthday, love, family. Birthday. Pagkata po natin ulit si Sir, meron po siyang cake. Happy birthday. Kaya marap ka din. Expected niya yung balik-balik ba? Kaya pala siya umihi. Niliwayo pa yata. Ay, hindi. Yay! Nasa wish you, sir, matutupad po yan. Happy birthday po from AMG Graphics. Yung surprise po na yan, sir, galing po kay Ma'am Abigail Abigail sa Singapore. Singapore at sa buong family po. Happy birthday ulit, sir. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get
Message. Happy birthday. Wish ko lang sa'yo sa misa susunod ka lang. Halimbawa, yun lang ang hinihingi lang namin. Makinig ka naman. Best wishes. Sana maging wala siya. Huwag na makulit. Saka continuous lang sa gamutan. Makakaraos na. Stay healthy lang. Kasi yun nga, sa dialysis niya mahirap kasi yung sakit niya. So, yun lang. Tsaka, matigas na rin yung ulo naman siya as of now. So, yun lang. Happy birthday lang. Message mo, sir, sa nag-surprise po sa inyo. Kasi po, sa Tagalog. Sige po, okay lang po. Kasi salamat una-una sa inyo. Thank you din po. Ano ba yung pangalan niyo? Part AMD Graphics po. Big Graphics. AM. Dinalupian. Dinalupian lang po. Okay, sige. Thank you. Apo, salamat po. Kala ko yung package ng darating. Kaya, ito. Sabi ko nga kanina wala akong handa. Sabi ko, Pastor, kape lang tayo. Kaya pala, ang dami pa lang ngayon. Una-una kay Abigail, salamat. Sabi nga niya, alanganin yung sweldo niya. Kaya, wala tayong handa, sabi niya. Thank you. Una-una yung suporta niya sa mga gamot ko. At sana nga, tama yung sinabi niya, next year makasama namin siya dito kasi pandemic na, 1 year hindi nakauwi. Kaya, salamat Abigail. Talagang mahilig ka sa surprise. Ganyan talaga siya kahit nung kinasal kami last 31 years. Surprise kami. Sweet, sweet. Una kay Lord, salamat Lord at hindi na sayang yung sacrifice sa mga anak, sa mga lahat. Yung plano namin, sa mga kapatid ko rin sa Amerika. Thank you dito sa design. Ito, iwanan mo ito. Salamat. Makakarating ba yan doon? Apo. Si Senyo. Oo nga yun nga, masasabi ko lang, very supportive talaga yung anak namin yan. Kaya umabot ng 30 years old na siya. Hindi pa nag-aasahan. Kaya, yun nga, pinaka-wish ko rin kanina na next year, tapos na yung pandemic, actually 3 times siya nakaka-uwi. Ngayon wala Isang taon siya hindi nakauwi. Thank you ni Abigail, thank you na-contact mo sila. Maganda yung presentations. Surprise po ba sa'yo? Napaluwa talaga ako na hindi ko expect talaga. Pero sinasabi niya, ba't alam niya na 12 darating? February 12 darating yung package. Kaya pala naka-schedule sa inyo. Opo. Salamat sa mga ganito. Nung bata ko, di ako mag-celebrate. Pero ngayon, bumabawi yata ako. Sige, salamat sa mga anak ko, kina Alex, mga pampamangkin. Salamat kay Pastor at yung mga susunod ng Pastor pa. Thank you. Ano pa ba? Sa Lord, salamat. Sana bigyan pa ako ng lakas ni Lord para makapag-celebrate na ganito. Okay po. Happy birthday po ulit. Happy birthday, sir.